Sumapngutan 5 p.m. Yung mapanak pa ang bike or no 30 minutes lang na exercise. Kasangsang po minamingkad. Nagabo kami nag-farmer's tatay. Tapos napang kami basi jay mall. Nagkatanggatang ti kumpurme. Dapat 30 minutes ko. Okay, hintay manan. Nagbit nga sumupngot tapta. Di ba oray mo dita Pilipinas ka customer? Makastoy nga bulan ti November, December kat nasapa ti sumupngot. Tayo, mananagay ayam mo na po. Oray exercise nga 30 minutes, okay? Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's risen. Jesus Christ, Yeshua, and let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming awit ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming awit ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming himig. Sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo.